Hi there, my name is Jay. Welcome to 5 Minute Fix. In this video, we're going to replace a small generator's inverter. Now, this model is only available in the Philippines at the moment, so I'm going to speak Tagalog for the rest of the video. If you still want to follow along and you think your generator is a little bit similar to this one, the Norton PGI 1100, please turn on the subtitles below. And with that out of the way, ako ulit si Jay. Salamat sa panonood ninyo at pag-subscribe. If you want to fix things in 5 minutes or less or completely destroy them in 5 seconds, we're going to do lots of that in this channel. So please make sure you have subscribed and turn on the notification bell para ma-notify kayo every time we put out a video ng mga eksperimento natin. Without any further ado, ito ang inverter na sinend sa akin ni Ma'am Lay at Sir Marcos sa Marley's Handy Tools. This video is sponsored by Marley's Handy Tools. Nasa Shopee sila and Lazada. You can check the link in the description below later. If you're still worried about spare parts, kung bumili kayo ng ganitong generator na kapag nasira yung parts o ganito, paano nila isa-service, don't worry. Pag may problema ka sa product na binili mo, they will help you. Kagaya nga nung nangyari nung nasira ko yung inverter, ako mismo yung nakasira. At kukwento ko na rin sa inyo kung paano nangyari, kung paano siya nasira later. Don't worry, this is not as hard as you might think. You just need to know where to attach these wires. So, pay attention to where these wires are dun sa lumang inverter. Kung picture ninyo, kung kailangan, videohan ninyo yung pagbabaklas ninyo kung hindi kayo kumpiyansa na baka magkamali kayo ng pagkakabit nitong bagong inverter. Nga pala, may mga bagong versions na nitong product na to. Meron ng digital voltmeter, yung mga bagong unit. Pero, I suppose hindi naman siya masyadong different. Napalitan lang siya ng digital. Now, na-familiar na tayo dito sa bagong inverter na ipapalit natin. Pwede nang baklasin itong lumang inverter. First step, remove the air cleaner. You're going to need a Phillips head screwdriver. Dito, kailangan lang natin ng basic tools like the Phillips head screwdriver. Kung meron kayong socket wrench, kahit pliers, ako wala akong socket wrenches na sakto dito. So, ginamit ko lang itong adjustable wrench at pliers. Yan. Nabaklas ko naman itong carburetor. After removing the air cleaner, you can loosen the screws there at ito rin nasa gilid. Pag natanggal na natin ng screws from all sides nitong inverter side, it will start to come off. Be careful lang sa carburetor. Ito yung carburetor kung saan nandun yung choke. Yan. Ingat lang sa pagbabaklas nito dahil kailangan hindi mawawala yung gasket at hindi madadamage para wag mag-leak yung air. Okay. And make sure you can put it back securely later. Then we have the wiring already visible here. So tatanggalin natin tong terminal na to. Okay. Just make sure you grab the terminal by the plastic, hindi sa wires para hindi matanggal. And once you have safely unplugged the terminal, you can now see me unplugging and desoldering these wires. Pero kung wala kayong panghinang, if you are confident in twisting the wires together and using electrical tape, walang problema dyan. As I said earlier, pwedeng iba ng konti yung layout kung ibang model or ibang brand, lalo na ang inyong dinidismantle na inverter generator. Pero basically, you need to make sure na nagmamatch yung inyong replacement part, of course, and yung wiring na tatanggalin ninyo ay doon nyo rin ibabalik sa bagong replacement part. Okay, that's the obvious na kapag nagkamali ka, ibang wiring yung hininang mo or binalik mo, talagang hindi gagana or posibleng masira pa siya. This socket turned out to be removable. Tanggalin yung mga tornilyo sa harapan. Completely remove yung carburetor screws. At itong metal plates. Tanggalin naman natin itong voltmeter, itong gauge. So, dalawang tornilyo lang yan sa harapan. As you can see. Remove the nut. Make sure the wires are securely attached dito sa mga terminals pag kinabit natin siya dito sa bagong inverter. So ito na ulit ang ating bagong inverter unit. I-attach naman natin dito yung goma na nasa ibabaw. Okay. Attach the voltmeter to the new inverter unit in the same manner it came out from the old one. So make sure na naka-attach maigi itong wiring natin. Dito naman kailangan natin ng long nose plier at then the same thing goes for the socket. So I hope nakakasunod pa kayo guys. This looks a little complicated if you look at it from a distance, pero kung iisa-isahin mo lang yung kada parts at hindi ka magkakamali kung saan mo siya ikakabit, simple lang naman. So magkaiba yung wiring na papunta dun sa socket, dun sa papunta sa voltmeter. Sa voltmeter, hindi siya ganun kataba. Mas mataba yung wiring dun sa socket kasi yun na nagdadala ng mas malakas na current. Yung voltmeter is only to show the voltage. So, yeah. We never attach the bigger wire dun sa voltmeter.
Now we are reinserting the choke lever kung paano siya lumabas. This is the trickiest part, yung pag-assemble ng carburetor. Kasi kailangan naka-align yung dalawang screw na mahaba na yan. And then yung choke lever, make sure hindi rin siya ma-misplace. Yan, yung pag-aasinta nito yung medyo tricky para sa akin. Pero kung sanay na kayo talagang ilang beses nyo na siyang ginawa, palagay ko madali lang din yan. Just make sure everything is attached. Wala kayo natanggal ng mga spring or mga ibang tornilyo na hindi kailangan tanggalin. Isa sa pinaka-crucial na kailangan nating i-tighten ito nga sa carburetor. Kasi pag maluwag yan at umangat, posible nga mag-leak yung hangin at maiba yung takbo ng makina o hindi siya talaga umandar. So, kailangan ding ingatan na hindi mapasukan ng alikabok kasi wala yung air cleaner at dito'y dadaan yung hangin pag pinaandar natin ang makina. So, make sure hindi siya madudumihan at nasa clean environment kayo pag ginagawa nyo to. Also, make sure that the socket is tightened in place. Kasi madaling magalaw yan habang sinasaksak mo or binubunot yung appliance or yung extension cord. So, make sure na yung wiring natin din ay hindi nagagalaw na masyado. Hindi siya lumuluwag habang kinakabit natin yung inverter. Almost done na tayo dito. Hinihigpitan ko na lang tong carburetor at ibabalik tong air cleaner. So, once the air cleaner is back in, we can now test run our generator. And it's working perfectly fine now. Papakita ko rin sa inyo kung paano ko siya nasira. So, ganito yung nangyari. Nagkaroon ng power interruption habang nagtuturo ako sa online class. Nagpanik ako dahil kausap ko yung estudyante. Sabi ko, sandali lang, please wait a moment. So, hindi pa namin alam kung gaano katagal yung interruption. So, I needed to be back as soon as possible. Munti ko na hindi mai-start yung generator dahil nakapatay pala yung engine switch. Every procedure na pinractice mo na nung nakaraan goes out the window kapag medyo nagpanik ka at nagmadali ka. So, huwag kayong magmamadali pag nagka-power interruption. Maaari kayong madisgrasya dyan. So, actually, hindi ko siya doon nasira. Napaandar ko rin siya eventually after a couple of minutes na na-realize ko patay pala yung engine switch so hindi talaga siya aandar. Nung nagkailaw na, dito nagka-problema. Kasi ang ginawa ko para i-connect yung mga appliances at halos kalahati ng bahay nakakonect doon sa generator. I used the back feeding extension cord. This is not recommended. Usually, ang extension cord natin ay ganito, magkabilang dulo. Meron kang male tsaka female socket dito. So, magkabilang dulo. Pero yung extension cord na ginagamit ng iba at ginamit ko rin nga for back feeding is hindi ganito yung kabilang dulo. Ganito pareho. So, ipa-plug mo lang yung isang dulo sa generator at yung isang dulo sa isa sa mga outlet sa bahay ninyo. But before you do that, you want to make sure na patay ang main switch para hindi magsalubong yung kuryente ng Meralco or ng power company nyo at saka yung pinoproduce ng generator. So, this is where I made a mistake. Nung nagkailaw na, I asked Jane to turn on the main switch kasi pinatay nga namin para hindi sumalubong yung kuryente ng generator sa kuryente ng Meralco. Pinatay ko yung generators via the engine switch, then umi-stop na siya. Then I instructed Jane kasi na buksan yung main switch after na mamatay yung generator. And what I forgot was to unplug the extension cord and disconnect it from the outlet. Nangyari, pumasok yung kuryente ng Meralco, although patay na si generator, naka-plug pa rin yung extension cord sa kanya. So, pumasok yung kuryente ng Meralco sa generator at doon pumutok yung inverter. Kung ginagawa ninyo ito na nagba-backfeeding kayo, I highly suggest na magpagawa na kayo ng transfer switch. Pinakita ko yan dito sa isang video. Okay, lalabas yung cards din on top. Pwede nyo yung i-check later after watching this. If you find this video useful, please don't forget to hit the like button. Nag-ask na ako sa inyo na mag-subscribe kanina. Isang beses lang naman kailangan gawin yan. At wala naman pong bayad ang pag-subscribe. So, maraming salamat po sa inyo kung nag-subscribe na kayo. At also, please check our most popular video up there. Malapit na tayong gumawa ng version 2 niyan. Maaaring Tagalog din kasi may mga nagre-request. And salamat sa inyo lahat ng mga nagko-comment at nagtatanong. Okay, I will try my best to respond to your questions. And salamat ulit sa Marley's Handy Tools kay Sir Marcus at Ma'am Lace. Salamat sa inyo sa pagsasend sa akin ng inverter unit na to. Napakalaking tulong po at hanggang ngayon, running smoothly pa rin naman itong ating generator. In one of our next videos, papakita ko naman sa inyo kung paano ko binaklas at nilinis ang karburador. Kasi hindi maiiwasan yung fuel kapag naka-stack dito at merong halong langis dahil 2T generator to. Maaaring magbara yung karburador lalo na pag hindi na i-drain
kasi nga napapanis yung gasolina. Kapag nangyari yan at pupugak-pugak yung andar ng generator, which is nangyari na nga, yan, dapat lang alam mo kung paano linisin yung carburetor. Meron din akong tinry na product na panglinis. Kung paano siya gumana, papakita ko rin sa inyo sa susunod na videos. Okay? Salamat sa inyo at until next time.